Taga saan ka, madam? Taga Quezon po. Saan sa Quezon? Gumaka. Ay, gumaka. Yung hitap ko sa Dolores. Ay, ang taas pala nga ng tubig. Dolores, Quezon mo. Dolores, Quezon na malayo pa sa amin. Diyan po yun, saka Quezon yan. Mm. Pumunta ka din, madam. Malalim to? Opo, sa Chao. Nililiguan po ito? Opo, pag maganda yung tubig, dahil siyempre madumi nga. Hanggang saan ang lalim po nito? Diyan na po, lalim na po dyan, mga 18 feet yata. Yan. Pag ganyang taas ng tubig, 18 feet na yan. Opo, kasang lalim ng 10 feet. Mm. Hindi na po kaya ngapakan ng tao yan na nung tatayo ka lang. Pero pag naman ganitong hindi bagyo, hindi ganyan ang color niya, no? Oo, green na green. Mm-mm. Oo. Pag ano, hanggang saan ang pinakamataas po na tubig niyan? Pag ganyang bagyo-bagyo. Mga nagtatambay dyan po, hindi nababahan na po dyan. Dyan lang sa kanila. Minsan, Paano nababaha na awas dito? opo, dun, Saan ang daan ng tubig? hindi pa naman tubig to eh. Hindi pa Ah. tapos. Ano bang, dyan lang po ang dead end dyan. Pero pag next, tutuloy yata nila ito, kung project ito, kung Christmas Resto. Kasi pag umapo yan, Diyos ko po, ang taas pa, oh. Dyan na po yung malito. Pag nababaha ka, hanggang dito pa. Dito? Ah, hindi naman awas dito. May ibang dinadaanan. Sinasalubong ko yung ilog na maliit po. Ah, doon. Ilog po dyan na maliit, sasalubong ko sila. Kaya nababa. Mataas pa pala ito. Ang lawak, no? Agno River. Hindi po, Balingkaging River. Balingkaging River? Opo. Bakit yung sa Lingayen ang tinawag Agno. pang Agno River? Opo. Ay, Lingayen yan. Opo. Ewan ko po. Kaya kala ko ito ang Agno River kasi nandito sa Agno. Oo, hindi po. Balingkaging? River. Dugtong po yan yung beach na, umbrella rocks na po yan eh. Ah, Yan po, di ba nagkituloy po dito? ah. Umbrella rocks na po yan. Ah, dyan na yun. Opo. Dito lang ang daan? Ito? Hindi po. Ay, iba pa ang daan? Opo. Ikot ma'am. Kala ko talaga Agno River to. May pagdaan-daan pa ako yung may hanging bridge doon. May center din kasi doon. May hanging bridge. Sabi ko pa, caption ko pa, Agno River. Agno River. Dito lang din sa Agno. Hanging beach ka po. Saan man po yun? Barangay San Juan? Hindi yun Agno River. Hindi po. Balingkaging po yun. Balingkaging. Bakit nang dali nang gano'n? Doon, nasagdo ka naman. Ay, oo nga. Kaya akala ko yan ang tinatawag na Agno River. Kasi nasa Agno. Ang tagal-tagal dito ako lumaki. Ang alam ko, ito yung Agno River. Anong edad nyo na nalaman na hindi pala ito ang Agno River? Bago lang. Nakita ko lang sa mapa. Ah, Ang alam ko talaga ito is Agno River. Kaya sinasabi ko, yung sa Agno River. oo. Ang Agno River daw, isa rin yun. Kaya tawa kami ng tawa. Taga dito. Yung pala sa Lingayen pa, dapat Lingayen River yun. Diba? Mapa po eh. Balingkaging River. Ah, trivia yun. Ngayon ko lang nalaman. Kundi pa dahil sa inyo, te. Anong pangalan mo, te? Mari Carmada. Si Ala na, ambo na.